at gagawa ako ng pinakasimpleng chopping board at ipapakita ko sa inyo yung proseso gamit ang ating thickness planer from PowerHouse. These are the finished products. If you're ever wondering kung paano ba ang madaling paraan sa pag-flatten ng slabs and how to make like this, kailangan mo nito. This is my new thickness planer from PowerHouse. I also have an acacia slab here at gagawa ako ng pinakasimpleng chopping board at ipapakita ko sa inyo yung proseso gamit ang ating thickness planer from PowerHouse. Aside sa thick box, nakarap pa siya ng plastic. Thickness planer manual, the warranty part, we have 2 spare of carbon brushes. We have a pouch inside. Nandito yung accessories niya. Like the handle, when you want to raise or lower down the blade. A belt, I think spare to. Ang galing, no? May carbon brush ng spare. May belt pa. And the other tools. These are the accessories included. We have the belt for replacement and yung carbon brush kanina na ipakita ko sa inyo. We have a 10 and 12 open wrench, a screwdriver. Ito yung knob para ma-raise natin up and down yung motor na may blade. Socket wrench. Lahat na to ay iba-ibang sukat. So, ma-maximize natin talaga yung gamit nito sa machine natin. We also have the blade gauge. The blade gauge, ginagamit natin to if we're going to replace the blade. So, siya yung pang-check if properly set ba siya. And the pouch to organize the accessories and the tools. This is also the manual. On this manual, andito yung mga additional safety rules. Andito rin yung mga instructions if magpapalit ka ng belt or magpapalit ka ng blade. So you don't need to worry. If you're going to replace the carbon brush, meron din siyang instruction dito. First, let's install this. To install this, iangat lang natin to. Lalabas na yung screw niya dyan. Then, kabitan natin siya. We can now lower down yung motor na may blade. Let's now check all the parts. We have here the specification of this unit. So the model PH-THP 2000 watts. The motor is 2000 watts with 220 volt supply and the other things. Ito yung handle. We call it the crank handle. This is the main frame kung saan nakapatong yung ating motor. We have a gauge here from centimeter to inch. Ito tutulong sa atin kung paano natin mag-gauge yung gusto natin i-plane sa kahoy. This black circle, this is the part if we're going to replace our carbon brush. Hihitin mo lang siya. We have the pilot lamp. This is the on-off switch. It's paddle type. For emergency purposes, ang dali mo siyang makapak. We have the plate here. Ang tawag dito is in-feed. Dito ang ngayon magpapasok ng kahoy. Then at the back, meron din tayong same nito. Ang tawag doon ay outfeed plate. I'll show you later before natin ganito ito kung paano siya i-level. We also have the handles here, both sides. Itong part na to ang pwede natin hawakan if we're going to transfer our machine to other place. The power cord here. At the back of our motor casing, meron din tayong port dito para ma-replace yung isa namang carbon brush. Then, on this part, dito ngayon lalabas yung kusot. We have knobs here. Ito na ngayon yung i-open natin if you want to tweak inside. And this is screws. Yan ngayon yung responsible. Kapag inikot natin yung crankshaft natin, aangat baba yung motor natin na may kasamang blade.
In these metals, yung silver na yan, 4 yan eh. So parang elevator, yan naman yung nag-guide sa motor natin para hindi ma-misalign if naglo-lower down or nag-raise tayo ng motor natin. If mapapansin nyo, hindi pa ito pantay. So ikakalibrate natin ngayon yan. Meron akong level dito. As you can see, may gaps. Dapat level yan. It means, itong part na to, i-lower down natin. Gamitin natin yung open wrench na kasama sa package na to. As you can see, itong part na to, hanggang dun sa dulo ng plate sa loob ng machine natin, level na siya. Same with the plate sa harap, i-adjust lang natin yung mga bolts na to. Na-set ko na siya. Matapos mo siyang ma-set, yung screw natin yan, hindi natin gagawin. Para hindi siya gumalaw or ma-fix siya, etong nut sa loob, hihigpitan mo na ngayon siya. Para matulak niya yung pinaka part na to ng base. So this part, hanggang dun sa dulo, sa infeed, level na yan, doon sa gitna, sa surface. The bed size sa loob, ang pwede nating ipasok na kahoy dyan ay 13 inches. And meron siyang fence magkabilang gilid. Itong silver part na yan. Para pag nagpasok tayo ng kahoy, hindi siya lalampas sa pinaka-bed natin. Kasi pag lumampas sa bed natin, hindi na siya tatamaan ng blade natin. Hindi rin siya makikinis. Let's check kung properly calibrated na siya. See, ang kinis na niya. Let's do that on this part naman. Papantay ko muna yung mga edges ng mga chassis slab natin before natin isalang sa fitness plate. We have now 2 equal sizes. Pwede natin isalang sa fitness plate. This top part, we could also utilize this as a table or patungan ng mga pinaplane natin. Let's try our first pass with my acacia slab. Ang ganda ng kain ng blade, oh. Makikita mo yung sa kusot eh. Yung pantay-pantay. Yung pagka-cutward. Yung mga kusot na natanggal sa kahoy. If may malaki, may maliit, ibig sabihin irregular yung blade mo. Ang ganda na niya, oh. Pwede na ito pang sanding. O yung kabila naman. Here, gagawa lang ako ng template para sa juice strip natin. So, this is the template. Sakto rin dito isa since magkasize sila. Ito gagamitin natin para magkaroon ng juice strip. Dito ngayon babangga sa fence na to yung base ng router natin. And this, spacer lang to. So, this is the juice drip. After nung groove na ginawa natin sa loob, nag-trim din ako ng edges. So, I used a round over bit para sa router. Ngayon, isasand natin siya.
Ang ganda niya. Pwede pang gamit sa bahay. Actually, pwede siyang pang negosyo. For sure, maraming bibili nito. And sure, I will make it personalized since I have a laser machine. Maglalagay ako ng name. Maybe, I don't know, name ni Mrs., name ko, or J.O. John. But for now, para mapakita ko sa inyo yung tunay na ganda nito, lagay tayo ng mineral oil. Patuyuin muna natin yung babaw, yun mamaya naman yung ilalim. These are the finished products. If you're ever wondering kung paano ba ang madaling paraan sa pag-flatten ng slabs and how to make like this, kailangan nito. If you want to get one, get the tougher one. Get PowerHouse thickness painter. I will put the link on the video description on how you could get this big boy. Ilalagay ko rin sa comment section. So, better check it out. Maybe on our next video, we will make an end grain chopping board and we will use this again. Once again, ako ang hindi Dad. Hanggang sa muli.